Pagpalang hapon po sa inyo at gabi. May isishare naman po ako sa inyo orasyon pampaamo sa lahat ng tao. Sana po bago ko umpisan po ay mag-subscribe po kayo at mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Shout out po sa inyo pala lahat. Shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lostre, Daddy Jun, masuhin mo, God bless sa'yo. Nomer Labug, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bru, Faustino Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Ed Guns, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Ito po ay maganda pong gagamitin po ito sa mga tao na makikisalamuha, makikipagkaibigan. Basta gamitin po lamang sa tama itong orasyon na to. At sana po makaingatan at huwag ipagyabang palagi. At dapat po ay lahat po ng aking binabagay puro isa ulo po ninyo o kabisaduhin po ninyo para kahit hindi nyo po dalhin po yung kanyo po libreta sa lahat nyong lakad. Sana po pakaingatan po. Una sa lahat po ay magdasal po ng isang ama namin, Panginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po ang orasyon. Magdasal po tayo bago umpisa ng orasyon. Sa ngalan ng Ama at Anak at ang Ina at Espiritu Santo. Amen. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw na mamanghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad na sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang karyan at kapangyarihan at ang kapurian magpakailanman. Amen. At isunod po ang Panginoong Maria. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, na katawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng ikatlong araw na buhay na maguli, makyat sa langit, nalukluk-luk sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang pariritot, maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng matay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon na 3 beses. Usali ito po ay mga inuusal po sa isip lamang at ipo sa dibdib ng pakrus. Narito po ang orasyon. Isus, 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 Santa Cruz, Espiritu ninyo, lahat kayo ay aamo sa akin. Isus, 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 Santa Cruz, Espiritu ninyo, lahat po kayo ay aamo sa akin. Isus, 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 Santa Cruz, Espiritu ninyo, lahat kayo ay aamo sa akin. At usalin sa isip lamang at ipo sa dibdib ng pakrus. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana mag-subscribe po kayo at mag-like at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video.
Maraming salamat po. Advance Merry Christmas po sa inyo lahat. Bye po.